At kaugnay po ng malabag yung ulan na naranasan natin dito sa Metro Manila. At yung kapanayamin si Ginoong Chris Perez, ang weather forecaster ng Pag-asa. Magandang gabi po sa inyo, Ginoong Perez. Magandang gabi rin, Mel, Mike. Oh, Mr. Perez, napakalakas ng buhos ang ulan kanina. Habagat lang ba yun? O may iba pang weather system na umiiral sa ating bansa? Mel, Mel tama po kayo, no? yung naranasan natin pag-ulan kanina ay dulot ng habagat. Subalit so, mayroon isang low pressure area na patuloy na nagpapaybay ng habagat. At ito ay nasa labas ng ating air responsibility. Patuloy natin itong minomonitor at ang kagandahan nun ay hindi naman natin inaasahan na papasok ito ng ating air responsibility sa susunod na 24 oras maging sa susunod na 2 hanggang 3 araw. Gayunpaman, pa man, yung pagpapaybay ng habagat ang inaasahan nating makakaapekto hindi lamang sa Metro Manila kundi sa nakararaming bahagi ng ating bansa, lalong-lalo na po ay nasa kanlurang bahagi ng Luzon at Visayas, hindi lamang sa susunod na 24 na oras, kundi maging sa susunod na 2 hanggang 3 araw. Mm -hmm. Gaano po ba kabilis nalalaman ng pag-asa? Kung uh, merong nagbabadyang pag-ulan, at gaano rin ito kabilis na naipapaalam ninyo sa kakinauukulan? Mang Chris? Well, Well, sa ngayon, Mel, well, uh, meron po tayong network ng mga radar uh, stations at ito po ang ginagamit natin para sa pag-monitor ng mga small scale or large scale na weather systems na posibleng magdulot ng mga pag-ulan. At gaya nga po kaninang hapon, patuloy po tayong nagpapalabas ng mga thunderstorm advisory na ating pong itinitweet sa ating official Twitter account, yung at DOST at Pagasa, underscore Pagasa, at sa pinopost din po natin sa ating official Facebook account na DOST underscore Pagasa. So kung mapapansin po natin, napakarami po mga kababayan natin na may mga accounts sa mga nabanggit na social networking sites. Kaya pinasok na rin po natin yung ganong medium, medium para mas ma-disseminate natin ng mas mabilis yung mga uh, information na kailangan ng ating mga kababayan, lalong-lalo po pag ganitong may mga sama ng panahon. Pinupost din po itong mga tweets at saka thunderstorm advisory sa ating website. At para naman po sa mga kababayan natin, pwede naman po silang tumawag sa ating hotlines any time of the day para mag-inquire sa mga magiging lagay ng panahon uh, sa mga darating pang-araw. O oh, pero, pero Mang Chris, yung po bang pakikipag ugnayan ninyo sa mga kinaukulan, particular po sa DepEd, ano po? Pwede, hindi ba pwede naman kayo mag-recommend sa DepEd na ano, na mag-announce na na walang klase? Mang Chris? Well, Mel, ang napagkasunduan po ng pag-asa ng Department of uh, Education as well as with the local government units, pag ganito pong walang warning signal, yung suspension po ng klase ay pwede pong maging iyatang uh, sa local government or sa mismong administration ng eskwelahan. Dahil mas naalalaman po nila yung mga areas na posibleng uh, maapektuhan ng grabe pag ganito may mga malalakas na pagulan. Oo. Oh nga, Mang Chris, pero parang may palya yun eh. Kasi kung local government, iintayin pa niyang umulan muna para malaman niya kung malakas yung ulan o hindi. Eh kayo, alam well, na ninyo. Um, alam na ninyo kung malakas ang ulan, di ba? Di ba tama uh, kaya yun? Nga po, yes, uh, kaya nga po, yes, kaya nga po patuloy yung pagpa-disseminate natin ng information uh, para po mas lalong makatulong sa ating mga local government at saka sa ating mga kababayan na rin uh, lalong lalo pag ganito may na-anticipate tayo mga malalakas na pagulan para po mas ma uh, maplano yung mga activity for the rest of the day. Ah, so sinasabi mo mang Chris, dapat alamin natin ngayon kung ang mga local government ay nagmo-monitor sa inyo. Ganun ba? Yes, uh, sa ating pong paniniwala, eh, base na rin po sa napagkasunduan dati ng PAGASA nga at saka ng Department oh. of uh, Education, oh, oh. as well as with the LGUs, Aha. yun nga po ang napagkasunduan. Ah, kapag walang warning signal, yung mga suspension of classes oh, oh. ay magiging responsibilidad po ng either the local government or ng mga school administrators, base oh. na rin po sa information or datos na ipanalabas ng PAGASA. Ayun. Maraming salamat sa iyo, Mr. Chris Perez, weather forecaster ng PAGASA.